Yun mo, really. Nag-iw po, ito mo.
Doon pala yung ano ni Babaso. Ang nag-aaral dyan, nag-ibang school. May mga ito nilagay. Nakagat pa rin dyan yung mga kapitala na lang.
Okay na to. Uy,
Dahil ng mga, kanya na, bilang kanusod. Di wala na pala sa'yo, no? Ha? Wala na. Oo. Para sa aga. Hindi na kalipag ang ano mga nito. Hindi ano. Hindi, alay na dyan. Yung nga, may kinuakan. Ay, hindi ko ulit. Ito po yan. Ito, ang roke. Oo. Pista ba sa tanong? Ay, na talaga. Yan, da? Time, di ba? Tan roke. Dahil tan roke po sa di ba? Tabako yun eh. Naging ko rin ano. Oo, balik sa roke kami. Diyan. Patulay. Patulay.
Mo na diyo. Mo na diyo. Yes. Tomorrow, eh. Ano? Ano? Ano ka daw? Uy, umalis natin eh. Lagi ko na ako. Later lang. Magana ka? Magana daw niyo? Magana daw. Ay, ka na daw? Okay. Dokter Dio, ikut. Diberikan. Diberikan. Eleven. Password 145. 105. Ito ang mga yun na. 125.
Yung magkano magana. Balik ko. Yung Ace. Grupo. Lagot ko. Abang. Tawag na asawa. Uy, tabi mo. Puro. Yan, pangalawa. Kita na.
Ay, tama. Sana mo talaga! Uy, ito talaga si Jay. Galing-galing na po. Nagsidaan, pupunta ito. Pero, ay, sige. Ay, isa! Lahat mga patumbalik. Gantis na na, zero. Natagawa ko sa isip ko. Ano na kayo? Pwede? Ay, ay. Para din na kami. Pwede, ito po po.
Walang batan! Walang batan niya ako! Walang batan niya? Yun, naka-driver. Yeah. Kung ano, Ano na? Hello! Bakit ko ba kasi mo na kayo eh? Kung nakapagpuan ni Gigi? Alright. Ah! Ah! Nakapagpuan ko sa ni Gigi. Ganda lang.
Dahil mo karoon. Dahil mo rin. Dati, raramahal ko nga eh. Dati, pangbuka. Uy, bata ko, hindi nga nagtutulog ko. Nanti. Visit ang tagay na po ba? Ako, rock na. 3-0. Ako, Miss Philip pa kanya. Pink on day. Pero pwede na kasi Ay, ano, 4 ito. Dai, ito na wala ko sa Dali na! Alas na mula na bisa lang na kasi sa rin kung gamit alas ha. Alam mo, Manila pa ka. Okay. Dahil naman tata. Yes.
Better. Then. Tapos, holiday sa Vietnam. Iwan. So, Ako nag-i-i. Kain. Yun, holiday. Wala mo nakaka-out. Nakaka-trip. Ano po? Masira. Sa messenger. Baka na Sa Bluetooth ka lang. ano po yun? Short or long? Short. Stick ba? Ayaw mo siya.
sabi sa break ko, nakabukas ba ito? Tapos sarado na talaga. Paano pag hindi nakabukas? So, naglaog ka man. Oo. Ano? Ano ba ano? Nasa bago pa, no, sabi niya, Hindi mo boy, tatapusin mo na una. Pwede man, kaya mo ba? Paano kaya? Minsan pag nag-iikot ka, nagdiragdag pa ayun na tubig. ayun eh. Kaya ate, nagtatry garo ini. Nagtatry. Nagluluwas na sa tubig. Pwede na. Bukas na naman yung tubig ko.
Isa po, do. Next week ako mag-sabi. Wala. Pinurwaksan mo na gumaan. Pag sa to. Bakit yung pinurwaksan sa to? Next week kami daw sa likod. Sa lao. Sa ampangan. Bakit yun? Yan, that's QR. Yokay. Yokay. Siyempre, ako ang klase ko. Inasabi na siya na ako. Abi natin ko yung klase ko. Pero patang po ay malalaon. Wala ko kami. Yan, malibukon ka kasi mo. Lapa. Kami ang matiyaw na madapot ang pulok may. Pag sa 80 ba, tapos na ba ang isnakaan, 80 puta nga po. Ang kasi nito na sa roo, gari, ano ba si madam? Yan na, gari ka pa sila. Kaya ko lang, ano ulit? Nayo. Nagapot na si madam. Ano ka, for face? Sabi na, ang kanahe po. Kaya man ma'am, hardboard po ako ka. Tinapos ba ako ano ba ay ano ko nga dito sa kula. So kulay orange ba yung balo, ma'am? Tapos yung may P sa likod. Kulay orange yung balo, tapos may P sa likod. Kasi ano? Ano ito? Sa kulungan? Oo. Ayaw ko yan. Butang carbon bike.
Kaya ako sumabalo. Ginagalit ka mga. Siyempre, pagka sumuntok ko nga sumabalo. Kaya, wala din yung wah, sumabalo pero wala, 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 pero, ikaw siya, hindi ako nahihito. Ikaw siya. Giling doon siya. Giling ko siya. Ha? Giling na doon. Giling ko na doon. Tapos, ito, ikaw na. Nagigit na naman sa gusto mo. Bali, ano lang. Ano ka lang? Ay, ano, walo. Nakapagkalat ng iba. Ako. Ka. Ka. Kaya ko doon. Or, sa tao. Nalilunod. Kasi,
meron dito. Ito, volume ulit. Volume up yan. Ay, sorry. Oh. Ayan, tapos Firefox. Ano ba mo? Saan mo Firefox? Way up. Ano ba? Ah, Ayos na. Nawala naman ulit. Ano daw akong gawa? Gawa ko ano? sige rin mo. Ayun, lalagay. Click. Duwang A. Any space. Click. Tama. Kulang ka. Ay, bakit?
Yeah. Ganito ang mga marites. Yeah. Pamayos na rin yun. Oh! Shit. Ako nagbubuhat yun. Yun. Oh.
Ano?
Pasablihin lang mo lang. Kung cellphone mo na sana mo. Send ka, sabihin. Ayun pa be. Then, Kaya iya man ako. Iyo man lang natin.
nasa lugar ko. Yeah.
yung buhay. Kahit kabanggi ang buang ka, kahit ka automatic ang babanggi, automatic ang nag-aaga. Wala ko naging ka. Dahil ano, lalagi. Observation ha. Yung blood mo, Wala mga kulit ka talaga, pero ganda ko. yung hindi ka lang paano man sila sa kalaban. Likay-likay ang buang ka daw talaga. Uy na, moto. Ano did you say? Di ba ang mga daily fruits na ano, dapat tayo wala ko naman. No, pag nabaksa ako, boss. Baka mo man ang boss. Wala kang gamot-gamot. Ano? Depende sa'yo kung anong pinakamahulog sa kampa, pang PVP, Wala kang kailangan. pang grabe. May tinago. Or mag-human. Ano, ano. Maraming na sa Jack's Purchase sa Pilipinas ng Dragon. At ba, ano mo, magkakawit yung Duman Drago. Magkakawit yung Duman Drago. Kuha ko nito. Kawit yung pagkakaroon ng Duman Drago. Ito ba nakasiya? Inaanap ka ano sa ano? Nakasiya mo na. Jack's Purchase. Iwan mo. Kaya, Yung owner mo ba? Picture din kasi yung pagkita. okay sa, Sinulo. durang na, Ano galing ko? durang. Iyaw, TLA, Ha? TLA. Oo. Wala ka. Ano yun? Sa may sa'yo ka ng Rom, doon sa may ano, Luyo. so, dati mga kumbaga na, so, kumbaga na siya sa likod, tapos so, na ilo ng keto. Hindi, na, alam niyo mo sa sarili na way. Yung keto, o naman. Oo. Pero ako namin. Lumana sa break ko ba ba? Ano? Ayun. Season May 10? tinawag ko sa mura, kulay pa yung na. Hindi na na ito. So, Oh. Burak. may tinawag ka. Hindi na. Ah, si Ma'am Merna. Pero pag parang patawag, ano naman? Ano ni? Bro? Bro, may bro sa ating sarong ano? Yung siya nasa mo, sa kawan, dua, pag pakatin dito sa bilog na subject. Pero discard naman si Adino. Si Adino, kung ano ba ang nito.
Hindi kang nakatingin, di ba? Tigyo, ang nagkano, ang nagkano, saan maturo ko pa kung tayo na, kung tayo na nalabihan, kung tayo na, kasi ito ka, kung tayo na, tapos pwede na, ulo ko pa, ngayon, pinatulog na naman. Pati ito, Sabi ko sila, ano? Oh! sa tuwa nila. So, nagparabuhan kami, no? Birthday, ginago ko lang na sila dito. Buti na tigong baraguan nilo. Video, ikaw tinta ka, ikaw Buti yung baraguan nilo. sa Abo. Pero matinta, hindi pa karo ko kaya kaya dito ko, hindi sa pando. Siya mo, kaya nag-release na video. Wala ko siya ito. Kaya di na talaga Tapos, tinta. tapos hindi na nakaluman dahil na biyo na kamo. Dadarahon din ako kasi hindi kamukman. Ano, lumbo ka? Ang tingin, Ayaw ng dupa. So, nagtulak ba bang gusto? Nag-trip? Di ka sa pak na tao pag, ano ka lang? Pag nag-rebook ba ba? Pag nag-yan. Nagsasapak doon dito. ay siya hard siya. May nagsusudo mo na, ano na yung mga kalat na trip. Mag-transfer na sa nagunan sa, ano, Ay siya hard siya. Siya sila na pangit. sa mga sa loob. Pero mas ano silang purtisa. Lumakalab silang purtisa. Kasi, ikaw ni sukatan ng purtisa. Kaya pa nga yung ito na ano nga si ano. Si Chef Bunto. Maling si Chef Bunto. Okay, kasi ano diyang men, kapag ano. Eh, mas malala Yung papunta ito. mas malala sila nag ano, nagganili. Ano kayo, nagunting kayo, nabuhay. Nagdilibida ka na sa nabuhay. Natagal ka na nagbubuhay. Ano? Wala na nagbubuhay. May post. Parehas kita doon kay Lobo. Maabot ang Nag-out ka. Copy. Copy say jitsu. Napalitan kaya Lobo. At pinamala. Copy say jitsu bro. Para sa pagkanto.
Ano po lang sa ministry ng ginagawa. Nakatulog ka ba yun? Eh, wala.
natin ba? Kasi ko na. Paano naman ako cleaner fiber? Ano man ang Kaya ang kita dito. pero ini? Ako manili na. Nabigyan sa maribilo. Ito. Wala mo dyan. Doon sa Ha? Makagal yung tao. Wala alam mo sa pangko. Ano yung mga ganyan? Yung mga ganyan. Pwede kang mag-rami. Like Korean pa.
Parang delay, parang delay sa assignment. Ngayon, Ano man, tiga daw, hindi ko nakapagpunta. Ano pa? Walang tao na ilusyon. Kasalanan ka, hindi ka pa rin ang tutulong sa impyerno. Dahil, Mga
Tao ka. Dahil gusto ka. Parang yun. Hindi mo gusto yun. Kasi ito na ang budget ako. Ibibig mo yaw dyan. Ibibig mo. Ito sa akin. Ito ang mahal. Kaya mo, boss? Magtulungan ka. Open naman ito. Wala, uminahal ito. Open 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ay, ano mo yun? Kasi na nakakata ko na ito na. Oo nga, siya po. Anong sunod ka? Sa Twitter, anong ako? Ito nga sa Twitter. Sa Twitter, sa bakla. Ay, ba, sa Robert. Alam mo, may ako dito. May ako naman dito. Kaya naman dito ka. Uy, narito na naman.
Ay! Sana din. Hindi po. Tapos hindi po lang. Bakit? Oo niyo. Date Ang paano na lang sa'yo? Baka ano niya? Baka ano ko niya kasi hindi pa siya sinabi. Hindi ko mo ko ano yan, kahit kaya din. Sama niyo. Kulay yan. Sa permanent yung kulay. Sa bottle.
Wala na. Yes. Pwede magkano magmahal ng ako ba? Manggaran. Pag 5. Ano, sorry. Yung, Manggaran. those them. Mereka sabi mo kira. Ano, yun ang mga Yung dara ko lang. Abot gumawa ng record. Yung mga sa buwan, kayo ba yun? Ngayon ang kasi yan. Ako din ang ito ko ba, hindi ko kumawa. Ano lang yun? Bakit ko na kumawa? Next na rin din ako ba? At ang buti mo rin kung
Ay, nito. Gusto ko mapicture mo din ah. Okay po, sa sili. Ako, dyan sa cellphone. Sige. Ako mapicture sa pagpicture mo. Ano? Ha? Ako na mapicture. Ano? Ako? Sa'yo? Sige na. Love. Hindi ba ako naroon nga eh? Love.
Isang common lang. Lumang, ano, lumang baboy. Tapos ka lang sa tele.
Ikaw ba na kayo? Pansin pa sa naroon ko na nangyari. Tunay na. Ano naman? Ano ka oras?
Psychotic. Iyan ko na lang. Buang mo, pinainin ko pa ito. Anak pa, baby pa. Sabi ng mind is God. Ano? Yun. Wawa. Sino yung winning mo, ano? Ano ito na ko ah? Bigyan ng kulig sa Velas ko. Ano winning na ko ah? Very Feeling good. ka lang mabituan. Sino mo lalim? Creative at karot ka. May nindot mo talaga yun eh. Ha? May nindot mo talaga yan. Oh, Parang sa creative at karot ka. iyo. Ano, may tigano kung haro ko yun. Oh, nice. Anong ending ka ending? Ginala niyo ba? Then ako. Ginala niyo sa Oh, ginatan niyo sa akin. Ako. Dahil makaulo kang pala sa sinabi niyo. Tumama pa sa nakatagyan sa akin. Parang kayo kung nagkalita sa imalis ko yan. Diyan, mabuot. Wala na. Lagi tayo ito, may pangulong ka. Pag-aral eh, wala na po. Pwede ba? Nag-iba Pwede mo na samaan. Ito, kung parehas na siya. Sarili. Wala ko sa world. Mo iyan sa original. Hindi ko siya ako nag-work. Tapos kailangan ko siya na susid ka na tayo. Hindi ma-explore mo siya. Open sa
Pero nagkakaya Hindi ko na nga isip yung ang mga yung ano, 20 plus 10, sobrang 5, 20 plus 20, sobrang 30. Sapon. sabi ko nga, Ano? ay sa ano na sana, for, Ano yun? Ano, 20 plus 20. ate, 30. paano ako, Tapos yung 4 baga bro. Kasi ikaw na dati yung papunta ka, Yung ano baga, yung mukha kalibre yung reality. nagbaon na ako yung ngayon. ano baga yan. 10 ay 3 plus 4. Sabi na nga 15 plus 2. 10 plus Ano? 10 plus. Oh, Diba yun? Tapos yun si may lang po ko naman. Hindi naman po. bakit daw? Ore, shallow. Bado.
Sabi ko pwede, ang wala ko. Ayun, sa messenger. Pwede ba nung talaga yan? Kaya. Okay ba yan? Wala na ako. Ano lang, sa messenger.
Sila ako kung nasa sila ako. Sila na Account ka na dati. Ang bago po yung sumasalaw. Bakaw area. Kumuha ka na kang bago, kaayam na iyan. Yan ang kapag nagkapakang. Ay, teka lang. Bukawag pa. Bukawag pa. Hindi tayo. Ba. Wala. Tidak, teka na tayo pa. Ay, bata.
Yaman ka na ba? Yaman ka na? Ay, papaparadot ka. It's a beautiful day. Ano ba matawin eh? Huwag mo pa ini. Ano? Ikaw Pwede sa pwede po. Try ng ticket. Ah, kaya na ako. Okay. Okay.
boy wanted that.
Magdilig ka doon, ma'am. Magkano daw ang ano dyan? Para mag-cloud ka? Pero ang
Ate, ito, kabayo.
Nasa ng konting alcohol. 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 Legit. Yan na. Dahil na ako. Oh, Lolo, ikaw naman po, ano ko? Kaya naman po yung paluto. Dahil na Ako ako. na. Kaya po. Kaya. Ate, so ba sa pala niya sa may makina? Doon pa sa may pinakadoon. Ano ba? Okay. Oh.
What's up, JJ? Ayun yun. Okay. Anyway. Kapalid ako, Jay. Kasi si, Trisha. What is JJ? Well, this is on again. Siko, siko. Oo nga niyo. Giling mo ako. Ano naman, there's power. Diyan lang ang power. Kapansin mo, ano? Wala ako sa ay, Saturday night. Sik talaga, oh. Napawag ko pag video pag nakaupa ka ba? Kasi ito nakabili ko. Say wait. Tulong ko ba tayo? Kaya ilalaw ko para Say mo, talaga ang nakagawa. Hindi mo ito. Yung po nga, plano. Jadi, Ano, mag-value sa so, ano, mag-content ko ba? So, tapos, yung mga ay ganda. Ano, nakumpra mo yan. Diba? Diba? Baka may sinunod mo. Nakumpra mo ito. Baka mo ito. Kung last time ng adin mo, gamit lang ka na ito, pinag-holiday, gago ka, dahil ko ko sa ano, so, ako Wednesday, gamit ito, kung ka nasipit, nag-iwan ko lang agad, nasipit na katibo. Ang tungkulo. Hindi ko na ba na agad, sinabi ko, ha? Ulo, walo. Hindi mo ako ito. Ulo ako ito. Bakit alam mo kung si Bo? Alam mo ito to, ano, pamulaw pa ito, hindi lang yan. Yun ang kanda, alam mo bakit umupo? Pulang pa. Ay, ito si ano, si Kuya. Ito eh. Ano pala sundo? Hindi, basta ko lang kumito ka na ba ako. Siguro ko lang ito. Kaya. Nagbilang ng kanya. Wala akong gamitin na kaya. Kaya. Punta kasi.
kumakit ko, sila yung malaria. Tapos pagkawin mo, ang pulo, tapos ikaw, tatawag sa mga, panglayo ko. Nag-impir, kumularo ko, hindi ko na nakami, subang panglayo. So, sabi ko, siya ko na po, ay, Gusto mo kayo yung gamot. dahil naipit ng spray na eh. Yung gamot mo, bigyan mo, maano, pag binutulan mo, yung gamot, Mababa talaga to. ako, hindi ko kayo, Sabi ko nga, ang sorry, ano ba? Kaya kapag yan, ang kanluan na kita, hindi ko nagdaan mo, maimo ko ako, hindi ko pinag-imbugis mo lang. So, ako mas dito tao na yun. Sabi ka to si Otorno, si Tadjo, sa iba, may hinanap ko yung pagkituan, ano, right? Sabi ko, uy, ba't ko lang ang ba't ko, kasi gano'n, nagsakit ko ako. Utang ko, ay lurit ko, kaya, umabot na nagkabutan ko, ay gano'n naman, sabi ng mga, ano to ma'am, kulubog mo, ay, sage, lubog dito, hindi ba ako makakalakal ako. Talagang maganda kasi ko nila tao. Si Ivan na balong po man daw kung tumak sa Australia. Kami siguro no ako yan ang sa gilid ko na sa buyaw na mas ano kaya yan ang nagtig yan ang nagtig hindi na ako pwede sa Ivan. At pag anak ka si Ivan no so ano na ang baga dito kasi na ang kitang video. Umuro na sumaka, kumbaga mahigit ka. Wala pa sa kinig niya. Wala ako kami. Kaya ang paningin ko, Bigyan ng bagay, lalo mo, hindi ito. Stag mo, tapos ka sa headgun, nag-anilo ko ng mga ito. Hindi ka magiging stag mo, gusto niya ako, grabe lang wala ka. Sabi na, tawag ka na, tawag ka na, tawag ka na. Ay, sana ito. Nagdula ako kami ganyan, no? Mas imahin ko niya. Nag-near eh. Wala pa kayo dito. Sabi ni mama mo siya, sabi siya, tayo sila sa dito. Balik, maraming dito. Wala ko naman, gusto ipon ng mata. Ano, protection is toothbrush, ang makisita mo. Kinagastos pa na niya, ano? Sonic. So, ano ba yan? So, meron na naman. Reaction time ko. Mahal ka lang mga taga-sleep ulit ang pupunta mo kung ayun ka rin about the next product ng ano. So, pintuan ko may ang palataw na siya ito. Uy, Tingnan, di ba? puta na ko na ano.
Pati ito pa ako masa ito na. Nagbibitan ko ako na gagawin. Kasi hindi ko ipagod ako din manamit na ano. Ako yan. Ito ko na pala pala. Senior is mo. Ako na din mo na ano may kapatid. Budget even niya si Morgan. Budget pa sana. Kapag ma'am, dito na babalik si Juan. Ano yung para sa mga Manilo pa. Magkaroon mo. Ano base mo sa ko bawat sila at para ako yung bago mo ba take ka naman magkaroon mo ng explanation bagay ang matanga yung huwag ka lang ako yung oh,
Siguro po ako, pero doon sabi niya, ikaw daw. Senior medicine, ako po sila, malakaw ako, kalat sa pagkakais, hindi sa to, kung magkakaroon ka, sa natulang ka, pag sikat na ka, nag-forward, kailangan mo ako, hindi na natin. Sa ako makakala ko nga nilo, kailangan mo ako, mag-follow, kaya nakakala, pinitulog ko na. At sinapunod ako nga, hindi ko magkano ka lang, kaya doon mo na ako, kaya pa mo lang, hindi ako, kaya mo ano na,
Dahil may niya ito. Kinaaga. Ha? O, dahil may ni kinaaga. Ha? Ano yan? Ah, iyo. Bakit sa kanya ang buto ng pinagawa? Hindi pa rin naman.
Out na sa to.